90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Para sa'yo na uwing-uwi na, kating-kating na ang puwet. Well, ingat ka sa biyahe, dahan-dahan sa paggamit ng gasolina. Dahil balita ko, matatagalan pa. Ay, Diyos ko, mahirap talaga kapag magkaaway, no? Wala nang usap-usap, bombahan na lang. Kaya minsan talaga dapat Philippines! Kailan tayo magkakaroon ng pagsasama at magkakaisa na magkaroon tayo ng sarili nating oil reservation? Diyos ko, nandun pa lang tayo sa part ng pagpapagawa ng kalsada, ha? Ano na? Yung pagpapagawa ng kalsada, hindi naman sira, bibiglang sisirain para kunwari yung budget doon na ilalagay, ha? Kala nyo ba hindi namin alam? Anyway, bago pa uminit ang ulo ni Maratoni, babalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko, may mga trip talaga tayo na grabe, super overload mag-work. Hindi ko mawari, Monday to Friday, binigyan na nga tayo ng time ng 8 to 5 hours na araw-araw nagtatrabaho. Pero ikaw dahil pang malakasan ka, pati weekend kinukuha mo na. Pero again don't get me wrong, kasi ako rin po nagtatrabaho din ng weekend, no, kapag ka may opportunity. Pero minsan, syempre hindi natin maiiwasan na feeling natin, my gosh, kakapagod, kumita ng pera, tapos after a while mawawala rin para sa kanya na hindi ka naman pinapahalagahan. Kaya dapat ngayon, be alert! Be mindful. Kung kanina ang tip number 1 ko is mag-file ka ng leave para hindi ka ma-burn out. Tip number 2, know your priorities. Oo. Ano bang priority mo ngayon? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo ngayon? Diba? Dapat yan yung mga bagay na tinatanong mo sa sarili mo. Hindi mo tinatanong kung ano na naman ang balita dun sa kapitbahay na kaaway mo. Diba? Yan ang mahirap Minsan we get anong tawag dito? May English word dun We get so bombarded. Wow! Sobrang natin pinagkakaabalahan yung ibang tao, pero minsan nakakalimutan na natin ang sarili mo. Minsan, mas magandang i-chismis mo ang sarili mo sa ibang tao na, oy, kabisyo, successful na ako. Uy, dati nag-rent lang ako, ngayon may sariling bahay na ako. Dati nagnanakaw lang ako ng motor, ngayon hindi na, may sarili na akong motor. Ganon, di ba? So, one more tip bago ka dumating sa time na ikaw ay mababurn out, syempre might as well know your priorities. Di ba? Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo at wag sa buhay ng iba. Diba? Para naman kahit papaano, alam mo kung saan mo nilalaan yung pera mo, be! Anyway, ako ibang papaalam na ha. That's a very, very quick talk. But again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagdaldalan, nakipagchikahan sa inyong daldalan ng atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics. Sayawan na! Glowing. Metro's #1 Love Radio. Basic!